Sip-sip na yung iba na eh. Ayun na. Okay. Ayan, kapag naman kapag na. Mas masarap na yun. Mas masarap na yun. Sobrang ano, may mantika lang. Ano. Yung kanina dry. Paano ba yung masarap? Masarap. Ulit nga. Masarap. Yung kay Mark G, naubos na. Ante! Ah, Say hi. hello, hi. Hello, hi. Kanakan. Ante. Maman ente yun, yung mga Ante kanto, karap sa kato. That's it. Bye! Hello guys, welcome to my channel. Magmumukbang kami ngayon. Kasama ko si Pinsan, Joanne, and Geng, geng. Sige, kontan. sip-sip na yung iba na eh. Ayun na. Okay. Ayan, kapag naman kapag na. Mas masarap na yun. Mas masarap na yun. Sobrang ano, may mantika lang. Ano. Yung kanina dry. Paano ba yung masarap? Masarap. Ulit nga. Masarap. Yung kay Mark G, naubos na. Ante! Ah, Say hi. hello, hi. Hello, hi. Kanakan. Ante. Maman ente yun, yung mga Ante kanto, karap sa kato. That's it. Bye! Hello mga kakanakan, we're back! Ito wala yan dito. And so you're back. Ang daya ka din, hindi ka nakikita. Nasa akin lahat. Yan, siguro sila. Yung laki-laki ng mukha ko. Focus pala to. Ano kaya? May nadyan. Hindi naman ang ulo. Ano ang ginagawa mo yung isa? Sarap naman katiw ah. Nay? Saan na kayo? Ano kami? Wasabi. Tapos, Masarap. sauyot. Si brown ba yung doon? Ang ano? Ayun. Meron pa? Bago. Bago. Tignan yung mata ko, inaantok na ako. Hindi ako eh. Mas maganda yan. Mas maganda sa Facebook. Bastos ka talaga. Turpi. Turpi. Turpi mo ka na ganun. Turpi yan. Tingin mo. Ako. Ayun. Ayun na. Dang si baka gaya. May ano tayo, baka? Hunog na. Ganyan, Brad. Bili naman ng ganito. 200. 100 na. Harap. Hindi ka mahal na. Ayun lang na. Pero masarap. Sarap. Bumili ka ng, oh. Para sabihin, bumili ka ng tuna, plate, umaanghang at spicy. Tapos, lagyan mo yung kanin dito. Tapos yung, lagyan mo ng konti ano,
Kukod mo lang ganyan. Naubos ko na yung kilo oil. Hindi pa. Alam, kainin ko yung, yung oil niya. Dapat yung kilo lang. Lahat yung ano, pag nagpito, parang gusto mo ang na ano. Ang baka. Ha? Baka. Mama na, no? Luto na to, oh. Hindi pa yan. Pag sobrang ano, matigas. Pag ano, sinog yung baka, matigas. Oo. Ay! Ano ba? Luto lang natin lahat. Hindi siya, mag-uwi ka sila. Tawagin mo kasi sila, men. Wala kaya iluluto. Meron pa bang ano doon? Marami. Ang marami. Marami daw doon. Kaya ito, kalagi pang pinakbaya ko. Isa lang. May tatlo pa. Oo. Dami din. Tika na yun eh. Ano ba? Ay, hindi. Dalawa pa natira. Dami. Ito dalawa. Ayaw mo na? Ayaw mo tigilan? Alright. Dapat mahina Sarap na talaga, sarap. Dapat mahina na yung apoy, men. Sige mo na ako. Nasa ano lang. Baka mo kung ito. Sarap. Aray ko na, pahina mo na, luto na to. Patay mo na muna. Ilaw pa. Puting-puting pa, oh. Puti pa. Ha? Nabi ano eh? Ano mo tinawag? Diba? Taglatan na eh. Ito nilagay yung open min. Natay mo na, men? Natay mo na. Nagburak-burak si Da. Burak-burak kan tagay din si Daon. Nabuburak ka ni si Da. Ngayon dyan si Ang kano hilti, yung gano'ng karne. Baka ka. Ang lahat yan. Kung nagawa. Ay na ako. Nay, hindi kayo makabin. Tinagpan. Uy, puro na niya dyan sa lagay. Taman. Ang pula si Bati. May liga sibuyas na siya, ka-arabo. Ay! Ay, nasunod mo yung ano, parang hotdog. Ayun na yung cheese, suba. Binili kong tatlo. Ayo, parang gusto na yung Marson daw yan eh, sabi ni nanay ko. O kasi di ba ready to eat daw yan? Kasi kailangan painit yan. Siguro kapag tumayin naman din ang deliver, wala ka po kasi hindi mo lang dyan. Si Emerson. Okay. Antayin na na to ha. Ken, cinnamon, tan cookies. Ay, binigay lang sa kanya yun. Siguro. Sabi niya, birthday daw eh. Pinaraw na. Pinaraw lang. Maparis din talaga anak ko. Ito. Malaki yung hiwa ko. Grabe. Pagod na ako nun. Hiwa ko yung hiwa. Gawin ko ng asin sa paminta. Ay ba, May lemon yan eh. Hindi kami kinaya ng samgyupsal. Nalagyan ko ng lemon yan. Gula ka rin yung tan barkada daw.
ko yun. Meron. Tawag si Emerson sa akin eh. Mga susmen. Kasi no? Kaya latest nga isa. Trend. Compare mo, mas masarap yung ano. Pero mas gusto mo yung pizza na, no? Bakit? Kasi yun lagi yung siniserve nila sa amin. Ako yun ang gusto ko. Sa ano lang yan eh. Namin natikwan doon sa mamahalin. Oo. Doon sa Dubai. Pero pag Di mura. ba mahalin talaga yan? Pag mura ito. Oo. Bigay lang sa kanya man. Oo. Pinagbili. Pang social talaga yung pizza. Di ba men? Di ba labat na Hindi pasay? tinanggal nyo yan, hilaw pa. Hindi Ito yung kinain natin eh. Ha? Kaya nga, Hindi, mas yung, mahal yung yun. kasama Ito yung... rin nakasweets. Hindi na, yung ate ni Maria Berta. O sige nga, sige, lasahan mo nga kung mas malasa yan. Tapaman. Ano? Dapat Mas tayo, masarap tapaman. yun. Sabay. Lasang dahon. Mas juicy to. Itong sa Juicy? akin. Oo. Kasi parang Lagi po boy. ito. Oo. Tiyan mo. Tiyan mo. Kaisaw-saw mo pa. Kainin mo lang ano yan eh. Ay, oo, mataba ito. Hindi. Try mo lang. Kaya isang ano mo lang. Kainin namin yun. Ang paalis lang. Katrina. Katrina Halil. Ano? Ha. Mas marami naman. Matingin sa amin. Oo. Yan. Yung nga lang, mas mahal to pinsan. Anong tawag yan eh? Coral? 60? Coral, ano? Lettuce. Itong isa. Ito ang romaine. Hindi yun ang romaine. Ano ba? Ito yung coral.